Davies Home Buddy Polyester Body Filler. Matibay at flexible. Madaling haluin at lihain. Makinis at mabilis matuyo. Maaari itong gamitin para i-fill ang mga butas, awang, cracks, at imperfections sa iba't ibang surfaces tulad ng wood, concrete, metal, fiberglass, at plastic. Madali lamang i-apply ang home buddy gamit ang spatula, cloth, pati knife, at sandpaper. Haluin ang base ng maigi bago ito gamitin. Kumuha lamang ng tamang dami ng base na gagamitin. Maglagay ng pinch amount ng hardener. Paghaluin ang base at hardener na maigi hanggang ma-achieve ang pantay na kulay ng mixture. Linisin na maigi ang surface bago ito applyan ng home buddy body filler. I-apply ang home buddy mixture sa surface ng maayos, patuyuin ng mabuti bago magdagdag ng ilang layers kung kinakailangan. Lihain ang mga resalte o hindi pantay na finish bago mag-apply ng desired coating. Davies Home Buddy Polyester Body Filler para sa madali at dekalidad na pagmamasilya. Brought to you by Davies Paints. Basta pintura, hanapin ang tatak Davies. For more information, visit our website at www.daviespaints.com.ph.